First honor, Bugak. First honor ba, Bugak? First honor daw si Bugak. Salamat sa harang. Si Bukal. Remy Casero, Lito Mabitag. Salamat sa paharang din. Udbad salamat kapatid sa harang. Oh, diba? Cook with Gloria. Hi everyone. 2 minutes harang. Haram tamsak, sabi ni Winsel. Upcoming premiere, Cook with Gloria. Good afternoon, holography. Ba't gising ka pa? Oo nga no, ba't gising pa? Nakikipagpuyat. Nasa ano si kapatid Pudbads? Nasa Saudi. Nasa Saudi siya, sa Middle East. Wala siya sa Pilipinas. Haba ng harang. Di ko alam, di pa ako antok, sabi ni ano, Pudbads. Host tamsakdan po, pasilip sa upload. Gibibas, harangdan, waiting ads, holography. Grabe ka talaga sa akin. Ah, oo, nasa Saudi ka. Di ba? Oras din ng ano, sa Middle East ka. O, di ba? Sa Pilipinas yun, tulog na ang mga tao. Hala, nag-load pa ako eh. Nilagyan ko pa ng load ito eh. Kaya natagalan ako. Isinit ko sa 2 hours na data. Oh, grabe ka talaga sa akin, ate. Oo, daming ano sa'yo, Bakit ba walang wifi?
kabila meron, dito wala. Dito sa kwarto ko walang ano, Alex, Carino. O ayan, mahirap mag-ano, itong cellphone ko may tupak na ito, kaya hindi na basta-basta ano, 'pag nakapin ka, ayan. Yoyo, ba't walang ano, ah, seatbelt, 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 okey. Ayan na naman, ano. Harang pa po from Alex. Hi Sir Alex from Foodbuds. Sid Alex from Chi and Vocal. Di ko pa ano, hala. Wala pang ano si ano, Alex. Wala pa ba? Alex. Kins Vlog. Bakas. Hello po ate. Hello. I'm not perfect. Ginalin tari pili ka. Min po, Foodbuds. Ay, meron na palang ano, moderator. Kala ko na pa. Mega love shout out. Ma'am Jorico. Cook with Gloria Dan po. Ala. Ano, hindi ako makakunik sa inyo. Ano? Pinuyo yung mga cellphone ko. Pinuyo. Nakagaya ko. O, diba? Pinuyo rin si Ma'am Jolie from Pugak. Alex, thank you. OTW from Cook with Gloria. Ala. Walang ano. Ano lang.
Oh, ay, why you are there? Go, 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 go. I will sit there. Go there, go there. Ano na, musta na kayo dyan? Salamat sa paharang, Bongski Likat. Eileen in South America. Ano ba naman yan? Oh, nandyan ka, Ma'am Eileen. Ano ba yan? Ano ba naman yan? Paano ba ako good evening from Sapayan. Sapayan ba yan? Sapayan. Ano ba yan? Hindi ako makalagay ng nagagaya ko na si... Hindi na ako makalagay ng jacket. Bismin, wait a minute. Hindi ako makalagay ng moderator. Kasi may tupak na si mobile natin. O, asaan na yung isa? Magdikit-dikitan na lang muna, guys. Magdikit-dikitan. Ala. Connect to each other. Jubaina, hi from I'm Not Perfect. Kuya Likat, big love shout out from Food Buds. Winsel. Dantam Sakos from Basement. Big love shout out. 12 million from Chibukan. Ate Ima, tambay mo muna. Sige lang, kapatid. Kasi ganyan ako pag may ginagawa. Tambay ko yung cellphone ko pero nakikinig. Alex, food bats resident sa'yo. Loads from Alex. Hindi kasi on time yung cellphone ko pag nag-pin ako. Ang tagal-tagal. Pag nag-pin ako, na-stuck naman. Remy, Lito Mapitad. Dan po sa salad ni Mang Sisa. Hindi ko na alam yung mga kasi channel ni Jubaina. Kunik-kunik kalimbang, see you in comment. Tamsak kabsat. Lupi from I'm Not Perfect. Kuya Lupi, may galap shout out from Food Buds. Idol Lupi, may galap shout out from Pugat. Okay. Ang dami niyong Ano ba yan na ngayon? Nasaan na ako? Tamsak upcoming ni... Yes!
Open ko nga ang ano. Guys, sinsya na kayo. Oh, kasi busy si Ate Emma. Ano, gusto mo yung kanin? Gusto mo? Kainin mo na yung hipon. Inain ko na kanina yung hipon. Kainin mo yung tuna. Oo, mayroon na. Kumain na ako ng May kanin. nakanin? Ako na lang. Tupas na lang kainin ko. Saglit kanin, naka ano ako, nainiwan ko na yung mga barkadas ko dito. Oh. Hala, sinsya na kayo. Charlotte, Carino. Asan? Alex Carino, Dan Usukli, from Charlotte Vlog. Ate Mary, from Winfield. Ano ba yan? Ate Mary, Tusok, 17, Superman, Spider, Shouty. Ako na lang magkakanin. Hindi ko na lang magkain. Nagkain ako kanina. Ulam ko, ano. Kaya nagbabasa muna ako dito sa mga ano. Saglit lang. Guys. Hindi na ako makabawi sa inyo. Connect to each other. Asan na yung mga ano, link. Natabunan na yata yung mga link. Alex Carino ang nandito sa unaan. Pag hindi pa naman ako nabusog dito, may tinapay, may... Alex Carino, dito ako sa ano, house mo. Alex Carino. Dalar, ha? Wala, walang kaasim-asim yun, tapos kalahati. Halika na. Oo, Ate Mary. Dalar harang pa, oh. Sige. Ano ba yan? Si Superman, ano yung huli mo dyan? Sabi ni Vincent. Bayanihan ni Mang Oro, tambay lang po hanggang sa Makay, Idlip. Shout out po, God bless. God bless. Ano, good luck po, God bless. Ay, ano ba yan? Ganyan ang Ilocano. Ilocano, sabi nila, ano ba yan? Itong yung si Eileen, ano Alam mo, ba Emma, yan? malapit lang kayo doon. Natawag ka na ni Ining pagkuha ng rambutan. Ay, Yung pinsan naku. ko, nasa 20 kilos, itatawid pa niya ng ilog. Ayun. Bayanihan, hello, from Winsel. May message pa ako yatang tumarating. Oo. Mamaya kita sagutin. Kailan ba daw ako magbabayad? May chat ako, oh, di ba? Yan kami utang. Ay, doon sa lupa. Naniningil na. Nagbibig. Yung magbibinta ako. Humihingi na lang kalahati. Mag-antay siya, kako. Mag-antay muna. Kasi kailangan niya. Pero kailangan. I'm here lang, Ate Ima. Maraming salamat. Sino? Kapitbahay ko. Yung lupa, kapitbahay ko. Ha? Patay tayo dyan. Ang daming, ano. Paano ka na? Nalagyan nga ito. Bayanihan, yes, ikaw nga. Sabi ni Wenzel. Guys, mag-connect naman kayo dyan, oy. Hindi ako makano sa inyo.
Kulang yung mobile natin. Bayanihan, salamat sa jacket po. Ha, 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 silent view ako kanina kay Kuya Boyet. Hi, Doktor! Hi! Doktora! Miguel, shout out. Wow, nandito si Doktora. Nabisita. Hello! Yes, with how are you, Doktora? Thank you for coming. Oh, di ba? Nagbisita kong doktora. Ano ako ng ngipin. Doktora, dentistry. Doktora, connect to each other, Doktora. Drop your link, Doktora. Namasyal ka lang. Namasyal lang siguro. Hello, Doktora. Pwede pa, Pwede pa check up. Captain. Sa ano yan? Sa ibang bansa yan. Kaibigan. Senrex channel. Hello. Ano na? Patay na ba? Patay na ba yung ano? Ilang minuto na? 4 minutes. Done na. Wait. Pasensya na kayo kay Ate Ima kasi pang magsalita ito, Pangasinan, Panggalatok, halo-halo. Parang binigsot na, ano ba yung tawag doon? Bilibiliw. Hindi man lang walang kalumay-lumay ba? Uy, dinig yung kutsara mo. $14 million. Mag-comment muna ako kay Karin. Ay, kanino pa? Ay, hindi mawawala yan si Puwak, nandiyan. Yung kaibigan. Namasyal lang si, kasama nung si Eileen. Tris Cantos, kapatid Lupi, mega love shout out. Daming fans ni, kapatid Lupi. Dami yung fans na papansin ko. So, palagi ang sinashout out nila. Ako, hindi nila sinashout out. Joke. Ate Ima, from Tris Cantos. Ami, Ami sit, ano yan? Ami sit TV. Mega love shout out. Salamat sa pasyal kay Ate Ima. Hello, 18 million in the house. Mega love shout out mga kapatid. Hindi ako marunong magbinta kaya pasensya na kayo. Magbinta ng kung ano ba yan. Naghahanap ako ng link, yung mga nauna-unang
Ano yun, si Cook Angoria? Dan na ako sa'yo, Cook Angoria. Sa premiere. Cook with Gloria. Dan. Waiting your premiere. Baka mamaya nandito. Sayang ito eh. Good. Sayang yung data. Mag-i-expire na yung ano ko. Hindi ko pa nagagamit na lahat. Hindi ko pa nauubos. Guys, kain tayo sopas. Live ka naman mag-live. Ngayon lang. Anong live mo? Ngayon lang ako nag-live. Hindi ko na parang hindi tayo. Oo, nilagan ko nga to ng pang ano eh. Nandun na nga ito sa kwarto eh. Tinawag mo ako, kaya ayan. Pati yung ano kasama. Guys, pasensya na kayo kay Ate Ima. Connect with other. Eli Scott. Eli Kot palahat. Iki Eli TV. Big love shout out. Radyo Donya. Siyangan Mix. Big love shout out po host. Big love shout out din. Oh, diba? Healthy chicken. Gana ako dito. Pala. Dollar, ano, dollar, Ma'am Julie, dollar. Tapos ka na kaagad. Grabe. Hindi mo, ano? Ninuya-nguya? Nilunok-lunok mo na lang ba? Kanina, nakahari yun. Guys, hindi na ako pin. Diyan na lang sa baba kasi pag nagpin ako, may stuck na naman. May masabi yung mga iba, bakit yung nakapin, hindi na ibaba, yun na lang, ganun. Maski ako rin, di ba? Basta kunik-kunik na lang dyan. May tuyo yung cellphone ko. Di ba? Big love shout out Idol Mariter Mix Vlog from Ellie. Sabi niya dito. Mag-order sila? Oh, dan. Guys, mag-connect to each other. Mahina ang si Ate Ima na mag-ano. Hindi mabilis kasi yung mobile ko eh.
Maritel, next vlog. Captain, Sinrix, Tris, Captain Winsel, I'm not perfect, Captain, Maritel, ayan. Ate Mary, mamaya mag-book ka na ah. Oh. Wow naman. O bakit? Anong nangyari sa chocolate? Yun lang. Tapos na kagad. Wow, ang laki ng views. Laki ng views ng ano ah. Mamaritel Vlogs. Laki ng chocolate ah. Hanip sila. Gusto pala nila yung chocolate. Magpili nga lang rin ako ng ano, ng chocolate. Ang laki ng ano. Natabunan na yung mga ano. Ulit ito nga. 2,400 views, 14 hours ago, Maritel Vlogs. Tamsak ako. Tapos nakalat agad. Yummy. Wala pang 1 minute yata, ay 1 seconds ah. Maganda yung mga ganun. Maganda pala yung mga ganun, no? Yummy chocolate. Pero kailan tayo sasahod yan sa short video? Dati mo, gusto mo sa sopas at may putok ako. Marami akong bisita. Hindi ko na may isa-isa sila nahanap ko yun. Guys, ano na kayo? Mag-connect to each other. Magtulungan. Ayan. Tris Cantos. Tusok ako sa'yo. Sa premiere. Ano yun? Bahala kayo dyan. Ano yung pinag-uusapan nyo dyan? Hindi ko yan naiintindihan. Pahimas. Ayan. Next yan. Pahimas si ano daw. Paano lutuin? Kapsat. Sa bagay, pwedeng ano. Pwedeng maulit-ulit. Wala ka pang ano, dalat. Wala ka pang dalar, kapsat. Pwedeng maulit-ulit kasi sabi nila eh. Yung ano. Basta wag lang second, minuto-minuto. 1 day, pwede. $16 million. 300 pwede na pala mag-live. Ano yon? Ito pwede na din. Okay pang ano yan. Malaki naman yung watch hour nito. Ano yon? Hindi ko naintindihan yung
Pinagchichismisan niyo ako dyan, ha? Captain America, Tris Santos. Pugak, ano yung sinasabi niyo dyan? Joke lang, ha? Ate Emma, hello po from Butangira, Ma'am Butangira. May love shout out. Salamat sa pagdalaw. Oo, 1 month na yan, Captain America. 1 month na yan, isang buwan na yan. Nakalive yan ng isang buwan. Kaya hindi ko na tamsak ko lang minsan. Lagi yan, nagbababa, oo. Pero ang ano niya, mababa lang yung subscribe niya. Salamat Ma'am Butangira sa pagdalaw. Update lang si Ate Ima. Isa ko muna yan. Grabe ka naman, Pugak. Ay, Pugak. Hi, Pugak daw, sabi ng tagahanga sa buhok mo. Sa pangalan mo. Send me my love, naka-live ng 1 month. Pwede yun. Pwede yun, kaso huwag niyang ibababasa, nagla-live din. Kasi yung mga iba, baka pagalitan siya. Siya naman ang naghahabol, hindi ikaw. Ano yun? Captain, yes. Sabi ni Radyo. Captain daw, yes. Pero ano oras na darating? Alis na ba sila? Sayang. Mamaya pa yun. Nandun kami si Yoyo sa Eliko, Tebi, Lopez, yes daw, sabi ni. Ano ba yan, Ma'am Jolie? Mag-uumpisa ka naman katatawad yan. Nasa pa ako. Sana all hinahabol. Ano ba yung pinagsasabi-sabi nyo yan? Hindi ko naintindihan. Kayo lang nakakaalam. Nalilito si Ate Emma. Ate Mary, mag-book ka na mamaya. Kasi hindi pa ako. Ngayon lang din ako nag-update. Habulin niyo din si Lope. Bakit hahabulin nila si Lope? Di ba? Ma'am Jolie. Ay nako. Tris Cantos, tawa siya. Ano ba yan? Pugak, habulin mo din si Lope. Sabi ni Ma'am Jolie. Yung mga ate, yung mga marites na ganun. Bakit, Julie? What wrong? Mga marites nag-dance na. Nagbudot-budot. Yung kasama ko nagbubudots na ay ano ka na ba yan? Ano ba yan? Like 7, Elikot, bro, from Maritel Vlogs. Butangira. Ate Ima, pa-views po. Kuya Aw. Oo. Inabot na naman ako ng tuloy dahil Lope. Ano ba yan? Sige, kayo dyan, magchismisan kayo dyan. At mag-view tayo dito. Elikot, wait, okay?
Dan Idol Pugak TV Pulpak, maraming salamat from Ili. Asan na si ano? Wala akong nakitang grabe ka naman sumayaw. Malabi ba? 20 million in the house. Salamat. Ili like Dan from Radio. All about Eve. Hi po from Jolie. Samsak Ate Ima, harang pa from All About Eve. Maraming salamat, Sisi. Boy. Butangera Bill All sa binaba mo from Jolie. Salamat, Ma'am Jolie. Tambay hus ha, kasi magluluto pa ako. Sige lang kapatid, Tris Cantus. Pag busy, unahin natin yung work. Kasi ganyan din ako pag ano, busy, yan. Ate Mary. Hintayin natin si Lola. Napasaway. Lola na tinulungan nila. Lola na tinulungan nila Kuya Aw. Ayan, cook with Korea. Lumabas na. May premiere at may live. Ayan na si Lola. Ayan. Naka-lipstick pa si Lola. Ibabalik na nila kasi pasaway. Siya si Ma'am XOFW na umampun kay Lola. Kaso pasaway siya kaya ihahatid na doon sa ano. Pinagkuhanan yata. Hindi ko pa natapos yan. Tuwang-tuwa si Lola, Lola, nakalipstick ka, ang ganda-ganda mo na. Nung kinuha ka nila doon sa pinanggalingan mo, ayan, sweet naman ni Lola. Kawawa ka. Ganyan talagang matanda na. Kung anong gusto na lang niya. Maraming salamat. Maritel Mix Vlog dan sukli po sa Sunstorm mo po, sabi ni Ma'am Butangera. Ma'am Butangera, salamat ha sa pagdalaw, pagbisita. Kay Ate Ima. Maraming salamat din sa mga bisita. Sa mga pasaway kong bisita dyan, tawa-tawa. Maraming salamat. Nakita nga daw po ni Ma'am XOFWTV sa palengke. Kagabi na. Namamalimos na po si Lola Mili. Ay, naku. Hindi kasi yan ang
Mambutang ira yan ang ano, nakagamayan niya. Kinupkup na nga siya ni Ma'am, ano eh, ganda-ganda na nga ng buhay niya doon, upo lang, mag-TV lang siya, na electric fan pa siya, o diba? DJ Breeze sa official, Iglab shout out. Tapos nagpabalik siya sa ano, ayun, namamalimos. Pero binalik naman nilang maayos sa ano, sa mga opisyalis. Pag may mangyari, hindi na nila sagot. Gumanda nga eh. Oh, mahal ko kayo ni ate. Sabi niya. Nag-lipstick pa si Lola. Ayan, harang. DJ Brisa, official. Disconnect me. Sabi niya, mabinta si ate. Uy, mabinta ba? Anong mabinta kayo dyan? Ito si Pugak, oh. So, sige na, ibinta nyo na nga ako. Sabi nga. Holography. Dan, ano? Dan sa, ano, Azul Video. AM nyo here. Ano yan? Sige lang. Si Andukan. Vincent. Opo, Ate Emma, gusto niya po araw-araw mayroong pera. Sabi ko na nga, di ba sa live ay sa premiere, bigyan niyo araw-araw ng maski na 5 piso o 10, di ba, Ma'am Butangera? Pero sinabi kong yun ang gusto niya, yung may pera sa kamay. Araw-araw. Iwan ko po ba? Iyak na po ni Kuya Aw. Tapos kasi sama ng loob niya po. Malambot ang puso ni ano eh. Kuya Aw. Yung binigay ko sa kanyang para sa kanya, binigay pa niya sa iba. Ano ba yan? Gusto ko na lang pagalitan eh. Oo, Nina. O, oh, diba? Ang Butangera, ikaw din tumulong dyan, diba? Ikaw ang tumulong dyan eh. Sugat. Bawasan mo muna din yun ay. Hoy. Bawasan mo muna din yun. Tapos, equal ko lang muna din sa mga kanila. Hindi ako bababa. Matawag ko sa'yo. Sugat dan tamsak. From DJ. Nabis mo ba yung Japan? Meron po iniinom, iniipon ni si Ma'am Banda ka. OXWTV para sana sa kanya 20 pesos a day para daw po sa birthday niya. Hindi ako magagati. Punta lang muna tayo. Bitawan mo muna yung mga dala niyo. Babaan niyo muna dito. Then, diretso na kayo kay music. Para mabilis ang tayo. Yung para sa tawag mo Mas gamay na yung mamalimos. diretso na kayo doon. Alalayan mo na. Gusto niyang mamalimos ni Lola. Hindi, mamaya din gamit ko yun. Guys, connect each other DJ Dan Live from Radio Dunya. At isihating mo yung nakapirma din doon. Sige na po, sige na. Ay, nakamano tayo. Kaya nga, kilala naman sila. Kaya nga, Malinis na malinis si Lola, oh. Dati, ano yun. ating mga idol at sa
mga ninong at nina. Mabilis na nga paglakad si Lola Meli. Sibigla na talaga. Ay, pinagaling pala si ano, Lola. Pinagaling ni Ma'am OH. Talaga, W. na po siya. Kaya po, nagbalik. Babalik na raw po siya sa pagbalikos. Ginawa po natin ang DJ Brisa, please leave, kaya mga bilis na sumakad. leave a comment. O, Kaya ka nakarecord na Julia, dikit halang. Miguel Love, shout out. nakakapalo tayo. Julia Magisa. Si Lola Meli. Ayan. Naghang na naman si, ano, dikit harang. Ayan. Ate Mary, radio, holography. DJ lang lalabas. Salamat. Utama. Dan. Ayuda Ma'am Julia. Maluoy. From Bugak. Ma'am Jolie, salamat sa pa-heart-heart. DJ Brisa, Dan Connect to User from Ma'am Butangera Vlog. Bugak, pa-ayuda from Jolie and Mikael. Charlotte Vlog, DJ Brisa, Dan from Charlotte Vlog. Ako, ayudahan mo, Ma'am Jolie, baby pa ako. Ayan, from Bugak. Ate Mary. DJ Brisa, like 44 from Maritza Vlog. DJ Brisa, connect them also. Holography. Like Dan from Radyo. Ayan. Thank you, Radyo Dunya. At nakikipag-connect na rin siya. Radyo Dunya, please leave a comment. So, para connectan, connectan din kanila. Kaya po na kanina, hindi ko nakita si Kuya Ao Lola Meli, malakas sa premiere. naalagaan siya kaya lang gumawa po ng ikakamukit niya para malinis Ugak maya after sa work ko, hahaha, baka magisnog ako. papakamatay daw siya. Julia, Pero sayang lang po yung amin. magisnog daw. Po, sayang lang. Radyo Dunya. Thank you sa pakaway-kaway. Radyo Dan, tamsak from DJ Brisa. Opo, Ate Ima, kaya po kinuha yan ni Ma'am XOFW dahil babad sa baha. Tapos ang paabinti niya, parang longganisa na hanggang maga po. Ngayon, magaling na siya. Babalik na naman siya sa pagmamalimos. Like 21 sis Charlotte, Miguel Love, shout out from Maritel Mix Vlog. Butangera Dan from Charlotte Vlog. Bukas po na kayong matamsak sa nagtamsak sa akin. CP lang gamit ko from Utama. Utama, bibilang yung bahay mo. Mag-ano ka ng Mintiyahin mo ba yan para dikitan kanila, ayudahan kanila. Guys, pahilip si Utama. Bibi pa yung bahay niyan. Utama. Mamaya kita bigyan Meron akong dito sa main channel ko.
Yan, tapos na po tayo. Please na po kay Lola Mary. Utama, like, subscribe, dan. See you back. Thanks from Maritel Kaya po siya na Vlog. po. Sa lahat po na nagtulong kay Lola Mary, maraming po salamat. Maraming salamat. Wala na, ganda na po yung kwento. Wala pa yatang 100 ang ano niyan eh. Ang pagkalam ko wala pang 100 yung subs niya. Mas ma... Wala pa yatang 50. Hindi ako nagkakamali. Utama, dan, tamsa from Baby Brisa. Ano pa, papaalam na kami? Papaalam na daw siya. Maritel, dan. Babay na po. From Charlotte Vlog. Si Anbukal, dan, tamsa from Baby Brisa. Ugak, nagdikan na, baby. May baby na pala. Sabi ni Jolie and Mikael. Yun po, iniyakan ni Doc kasi nawalan lang daw ng kwenta ang hirap at pagod gastos namin po. Oo nga, no? Matanda ka na, Pugat. Sabi ni Ma'am Jolie. Ano na, end na. Charlotte like Dan from radyo. Bibi pa, ala pa buhok. O, ayan. Ma'am Julie, wala pa daw buhok si Pugak. Bibi pa, ano ba yan? Ate Mary. Julie and Mikael, Dan from Charlotte Vlog. Thanks, sis Charlotte from Maritel Vlog. Welcome, sis. Ayan. Holography. Ano? Walang makialam. DJ Brisa. Ang laki naman ng ano. Anuin natin saglit ito. Ipli natin ng kahit na. Guys, sa mga hindi pa kumain, kain muna kayo. DJ Brisa, tamsak. Wala bang bago? DJ Brisa. 13 days ago na ito. Play ko lang hanggang saan. Ba't walang harang? Mag-tap na ako. Naduduling na ako eh.
Ano na ilan lang. Guys, 3 enough. 3 minutes enough. Para ma-free rin yung iba. Nandun yung mga babae. Pababa na yata yung mga babae. Naririnig ko na, Lord. Ate Ima, out na po ako ha. Sorry po, magpasok po bukas. Okay lang. Mambutangera, sige lang. Naku. Sige lang, salamat sa pagbisita, Mambutangera. Kasi may pasok talaga bukas. Pugak TV Dan from Charlotte. Sige na. 3 minutes na ba? Oo, more than 3 minutes na. Magpo-for. Ano na. Nasaan na yung mga ano dito? Mga link. Kay ano tayo, Ma'am Charlotte. Guys, connect to each other. Sugat dan daw, sabi niya no. Pugak dikit na tayo. Patubuhin buhok mo. Patubuhin buhok mo. Halay garo. Ang maritel vlog. Sabi, patubuhin buhok mo na chick mo. Kuratya, Hunter vlog. May bananas doon. But not one time, big time ayuda. Mag-visit ka palagi kay kunti ano. Para may ayuda. Patubo daw ng buhok. Charlotte, Butangera Dan, sabi niya. Babalikan tayo niyan. Oh, si Ate Mary di main channel. Didikitan niyo si Ate Mary. Maritel Marijol Baita. Marijol Baita, min ko po, sabi niya. Kaya nga kung naglalakad ako, main channel ko ang nilalakad ko kasi pag ano, didikitan nila ako kaagad. Yung ano, pinag-aayuda ko lang yung ano, pinag-aayuda ko yung ninja. Ayan. Support lang siya. Support lang ko kay host. Oo, pala. Dan watching si Charlotte. Ganda ng view from Jolie and Mikael.
Sa Kuwait, di ba? Sa Kuwait, oh. Green Islands, Kuwait. Wala na yung malilit na ano dyan, malis na. Hindi na nakaantay na yun. Hindi sila nagbaba ng bahay nila. Di ako nangingisda, support lang kay Ho, sabi ni Pugak din. Ayan. Salamat sa support. Nakadikit nga ako kay Mary from Charlotte. Pugak, matanda ka na, sabi ni Ma'am Jolie na naman. Ano, saan na ba ako? Nasa taas pa ba ako? Hindi. Ala, Ma'am, ano ba yan? Thanks, Julie, from Charlotte. Balikan ko mga bakas nyo po. Sabi ni Bugak. Welcome, Charlotte. Charlotte, no problem. Balikan ka ni Ate Mary. Mariter Mix Vlog. Note, Ate Mary. Noted, Ate Mary. Support lang yan si Pugak. Mabait kasi yan. Oh, palagi yan na katawa lang yan. Tambay na, till in, Ate Ima. Antok na antok na. Saan ka kasi gumala? All about it. Saan ka gumala, sis? Baka nang inom-inom ka na naman dyan. Joke. Joke lang ha. Dinikitan din kita, Ate Mary. Pamuni muna yung channel para marami sa bahay. Sabi niya, muni na yan ata Si Chi, kumusta from Julie? Mabait pagtulog, sabi niya. Oo, katawa-tawa lang si Pugak. Ano lang yan, mabait talaga yan sa mukha niya pa ng good boy. Good boy, ika nga. Charlotte Vlog, tawa-tawa rin. Ayun, diin na. Kunti lang na ano yun Ate Mary, mamaya ko na Kasi itong pag namatay itong cellphone ko, wala na. Libing niya mukha. Libing daw bukas. Hindi na kasi ito sa data, nakasi 2 hours na data. Nakasit yan. Sis, ba't hindi ka nagpakita? Nandito yung mga ko kaya hindi ako nagpapakita. Okay lang, ti Ima, oy. Nandito yung mga alibarat. Saan na ba yung mga
O, ayan si Utama, 23 pa lang ang ano niya, at ang dancing. Ito, 23 lang ang ano niyan. Inaayudahan ko yan eh. Hindi pa dinidikit yung ano, 50. Alam. Hindi pa dinidikit yung ayuda. 23 pa lang, hindi nakalis. Ayudahan ko to. Pautang host ng alin. Anong gusto mo pautang? Takot si host mautang. Nagtatago nga ako kasi may naniningil. Charlotte, lagi kanyan nagtatago si host. Pautang daw, sabi ni Pugak. Ilang bundle, Pugak? Ilan bang bundle ang utangin mo? Sige, mag tayo. Tapos na? Ala, tapos na. Hindi nakatiis si para madikitan sana. Bali. Bali, may ayuda naman ako sa kanya kanina. Pero hindi pa nakakunik. Asan na yun? Si Utama. Utama, nandiyan ka pa ba? Ayun, natabunan na yung binaba kong link kanina eh. Tago siya pero magaling niya. Ginto daw. Huwag niyong lulukuhin si Ate Ina. Kasi may tupak to. Masama. May tupak to si Ate Ima. Hindi niya Ay. lang alam. Fresh? Yeah. February. O, diba? February 14 ako. Kaya, sabi nila may tupakin daw ako eh. May kuliling. May kuliling ba ako? Sige, ing-ing na lang itawag niyo sa akin. Guys, asan na yung si Utama. Ayun. Twenty-six subscribe. Ano ba yung sabi ni Utama, giit na mahirap suyuin. Giit daw na mahirap suyuin. Panay mga shoot ang niya. Natulog na yun siguro. Magaling daw sumayaw kapag nagtatago.
O, di ba, Ma'am Jolie? Kapag nagtatago, tatago ako. Nawala si Lope, sabi ni Julie. Ma'am Julie. Hinahanap niyo si, ano? Ayun, nag-Superman. Nag-Superman si Kabsat Lope. Nagluluto yun. Nandyan lang yun, nakabiji. O baka naglalaba pa. Maritel Mix Vlog. Sunstorm. Naghugot yung si Lupi sa tabi-tabi. Sabi ni mga Ma'am Maritel. Salamat sa pakaway-kaway, Ate Mary. May sadya ka? O sige, dito na lang mo sabihin. Nawala. Mamaya nandyan yan. Nagluluto pa siguro. Hindi yun mawawala. Nakabidyo lang yun. Ano, naubos na? Grabe naman yan. Kadami naman yung ano, nakain mo na, oh. Ayoko na yung Dagdag ka na. daldal ka lang. Ayoko na yung tinapay. Bakit yung ano? Hmm. Akala ko may pasok na. O, diba? Kain tayo ng ano, yung ngut-ngutin ba? Hindi na ako nakaayuda isa-isa sa inyo kasi ayaw magpin yung ano. Dito na lang. Ito ang kinakain namin, oh. Ano ito? Pagkain ng parot. Pagkain ng parot daw. Malapit na itong mag, ano, ganong oras yata.
Yung dinner namin. Kalahating oras pa yata. Hi Maritel Mix Vlog from Holography. Holography, wait your turn, okay? Wait, yeah, dear. O, nawala yung sunstorm. Ang ganda ng sunset na yun, oh. Ganda ng sunset. Uubuin na naman ako nito. Ala, Winsel, sige na, mag-sleep ka na. Kapatid, ano. Anong oras dyan? 2:00 na ba dyan? Sige lang. O sige lang, Ate Mary. Para mag-sleep ka mamaya. Magdamsak ako, sis Maritel. Holography. Laki ng bahay ni ang laki ng views na, oh. Ay, hindi. 2 taon na pala yan. 10K ang subs niya. Mahigit. Ugak, tawa-tawa. YouTube pa more, muning. Sige lang, sis Maritel Vlog. Salamat sa kadiji. Oh, natawa na si Winsil. Ang Jolie. Equals. Kuluntoy daw, sabi ni Pugak. Yung pinanonood ng kasama. Ay? Kasama mo. Sa'yo sila natatawa eh. Yung daw pinanonood mo, yun ang bakit? Yun ang pinatatawanan nila. Ito. Yung pinanonood ng kasama mo, ate, ha, sabi. Nakakatawa kasi yun natin. Huwag hayaan nyo yan kasi pinatatawa, nililibang niya yung sarili lang niya. Hindi yan wala yung YouTube na kagaya ko. Nanonood lang siya, mahilig siyang manood. Yung mga nakakatawa, ganun. Ugat, tulog ka na.
Pati kami, pati kami ah, pati kayo nadadala. Ma'am Julie, pati kami nadadala. Naglilibang din siya. Patawa ito. Pinashare ko to. Kung hindi ka tatawanan yung ano, ang binunod niyan, yung mga story na malungkot, yan. Pinanunod niya yung mga advice ni Vice Ganda, yan, mga yan. Ako naman, YouTube. O, diba? Holography. Tignan natin. Nangangalapin. Ay, sige na lang nga lang. Patapusin na. Yung inaantok na, mag-sleep na. Kasi patatapusin ko yung ano nito. Yung data na kinabit ko dito. Kaya matingnan mo naman kasi natin mga. Kung makawalang hayaan. Gagawin niya. Ano? Ay, hindi ka tatawa dyan. Ginugulat yung mga tao kung ano yung ginagawa niya. Kaya Diba? Diba? Kaya, grabe naman. Kaya pala tawa ng tawa. Kain na ate, sige lang, Ma'am Julie. Kain ka. Kami rin habang nanonood ng kanya-kanyang ano, may kinakain kaming yung ano, yung pagkain na sunflower. Sunflower to. Tingnan ko kasi holography. Holography, hindi pa tapos. I-play na lang natin kasi malapit naman na. Lubos-lubosin na lang. Ma'am Julie, may ano ka, live ka? Kasi wala kang nasip na ano. Meron ate o sige. Hindi ko matutulag. Mamaya. Kaya matingnan mo itong dalawa na ito. Sarap tumawa yung kasama ko, di ba? Then, tingnan mo ito. Diba? Ay. Atin. Saan yan sa Facebook? Magugulatin ulit siya kuma. Paano di magugulat? Pinakpak na nga. Ay, o sige, oo. Inulit. Ha? Inulit pa ulit na lang. Wala na. Pinabol. Ay. Sino ba naman ang hindi magkatawad niya? Diba na yun, 4.7. Kasi, di ba pinaprank niya ng ganyan? Tapos bibigyan niya ng pera. Oo, kain na. Ma'am Marter, kain. Kasi, anong oras na? Kami tapos na. Ano lang ito, yung sinasagad ko lang yung ano, yung data na 2 hours.
Sayang kasi pag, kainan na. Kumain din ako. O, sige na, kain din. Bakit wala Tapos tayong na. pagbabae? Pinuha pagbabae. Ano ko babae? Muna makatayo. Yung payong niya na. Alay garota. Isos na yun. Sen. Sen. Sumunod. Mga kalokohan talaga. Oh. Walang pictures ng masama daw. Ulog rapidan. Ano ako pala. Mag-comment ako. Yung tissue ko. Wala yung nalulog dun sa tubig. Wala. Buti sana kung tubig na malinis eh. Yun. Salamat sa pakaway-kaway ka. Kaway-kaway. Yun po sanggala. Gapang-gapang daw, gapang-gapang. TG Brisa, official. Paharang, sabi ni Ma'am. Di ba ikaw ito, Ma'am Jolie? Malapit nang ano to in siguro
Bagay, hihinto naman. Junjun Dan Tamsa from DJ Brisa. Chi, naubos mo na? No? Grabe na naman pinagkainan mo. Ang dami. Ano ba yan? Ayan. Kaya tingnan mo itong isa na ito, kawawa naman. Tingnan mo itong susunod, tingnan mo naman, grabe naman. Bakit Yung naman? susunod yan, Timo. Natutulog, di ba? Hindi mo naman. Kala talaga nila ba rin? Tingnan mo, oo. Ba? Ano yan? Ito pala yun. Ako sa bulin. Oh. Ah, siya ma. Your friends, there? Oh, okay. Ikaw? Awas daw. Pupun ko lang na mali. Awas na ano? Oh, mga kaibigan ni Siyang Ma. Andiyan na sila. Sino? Kaibigan ni Siyang Ma. Ayun. Paparating sila. Ano tayo dito. Malapit na akong mag-in. Malapit na ito kasi ano lang ito naman. Salamat sa nag-biji-biji dyan. Hindi ko na kayo maayudahan. Yala, come. Ano? Bukas o juice? Maganda. Good. Bet ko? Where am I from? Awas eh. Where my love Hamoud? Ano ba? Where? Kama did you spend dinner? With who? In the mall? With who? Ma? I have Arabic. Just a Saan minute. natin yun? Just a minute. I feel is here. Saan? No. What Sama is- friends eh. I don't go out. Not open the light. No. I felt Ano nice. ko sa'yo?
niya mateno. Dali-dali lang yan. Alin? Alin? Miss yan. Hindi mo lang yung ano yan? Ano na? Yung, ano nung step niyan? Hindi ko nga alam yung gagawin ito. Tapos na ba yan? Mayroon, tapos na ba ito? Nilahat mo na eh. Miss you. Gutom ka? Hoy. Kaya. Pugihan ta. 11:30. Wait. Ako, yan ko na. What you doing? Ang laki ng ano, views ng ano, oh. Ang galing talaga ng ano. 6,000. Ang galing ng ano. Yung Hilo Mabuhay. Grabe, dinaig ako ng anak ko. Sa kanya to eh, kulang-kulang nga 7,000 views. Hindi nagpapamonetize. Basta ganyan lang, gumagawa lang siya ng mga ano. Ano lang niya, parang gusto lang dyan. Mm-mm. Lang eh. Ate Ima, how are you? From Dia. Ay, naman, sabat. How much? Okay? Sino ba na? Ano sila ka ba? No. Pagkakang salat, diba? Pero hindi naman siya copyright. Marunong siya talagang gumawa. Mimi miss you. Oh, 6,000. Ano pa lang siya. Ano na naman yung ano. Shigo! Shigo! Silat balik sisi. I tell you, Shigo! Awa, Shigo! Taali, take this one. Because she will go Jamaica. Shigo? Hi, see? If Omar will come. Omar up. In the Muhammad room. Wala. Superman. Ginalin dari tulisan. Guys, ano na siya? Wala na ng load. Guys, paalam na, wala na yung load. Ang lalaki ng views ng ano. Yung lang.
ingay nyo. دي الكلام ما في عناية ايش عرفني انا عباية دخلة هاي تعالى يا اخي والله صدق نفسية انتو كيف كده صيح بتابع عليك حق دف عليك يا شمعة والله يا شيعية انتي راسي يا شيعية والله العظيم ما خليك Guys, babay na. Ano na siya? Bye-bye na lahat. Nag-signal na. Nag-signal na yung load.